Pamasko mo yung sugar da? Pamasko mo yung... Tara guys, pamasko na ta para... We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Salamat sir. Sana ko yung Pasko guys. Thank you ma'am. Thank you. Salamat guys. Ting, tagumpay. Kuya mo na yan, mabuha ni mo sa mamasko ka. Basta mamasko ka. Sana all, pamasko na mo para mag-rap-rap mo. Ala, ang yawi. Hindi na ako balungan. So what is up mga katropa, no? It's your Batang Kim with another vlog. And pasensya na po, ngayon ako nakapag-vlog ulit dahil sa dinami namin ang gagawin sa school. And nandito yung lola ko. Wala. So yun po mga katropa, mamamasko po tayo ngayon and may pupuntahan tayo na lugar kung saan tayo mamamasko. And balik na ako mamaya kasi inaantay ko pa yung sasakyan ko. At ciao. So, yun mga katropa, naka-face shield po tayo, siyempre. Sundin natin yung health protocols ng government. Yan. And yung jacket natin. And doon na muna tayo mag-aantay sa kaibigan ko. So, ano. Alis ako la! Bro, for so many reasons, ba't ako di nakapag-vlog? Sa sobrang tagal, dami ko ginagawa sa school. Medyo busy pa nga. Tara, maglalakad muna tayo. Hotdog! Nani ka pre? Hindi, ako na lang nag-adjust. Hotdog. And for today's video mga katropa is ngayon lang ako nakapagbalik ng vlog and syempre masyadong hindi ko nakabisado yung mga gagawin ko. And parang balik sa simula. Kasi mga ilang araw na ako buwan ba na hindi ako nakapag-vlog. Yung huling vlog ko kasi kasama ko yung mga kaibigan ko sa film industry. Dito. Boy, sobrang excited na. Yeah. Ngayon, magtatagalog na kasi ako kasi maraming nagre-request na magtatagalog na ako dito. Yeah, for today's video guys, what's kita pre? We're going to caroling, hashtag caroling. So we're going to Pamasko. So di pa December na mamasko na kami. Wala pa December, Pamasko na kami. Yan. Let's go baby! Hi! And syempre, di kumpleto yung lakad pag wala si tita. Yan, syempre kasama si tita sa lakad. Hi guys! We're going to Sami City. So yun mga tao, di kumpleto yung pangangaroling namin kundi kami pareha ng uniform. Dapat naka-uniform. Yeah. Nandito na kami sa Samis. You would do. And sa Lukuyan po may pupuntahan pa kami bago yung Davao man. Davao Tamadog. Nasa Samis tayo tapos nasa Davao yung location. Hanap na lang, hanap itong panak.
sa CBA-CBA. Sira na ka mag CBA-CBA mo. Subscribe na lang sir sa YouTube bata ngayon. Oo, wa. Kasi topic mo sa YouTube. Mga daily vlogs lang sir, mga napoy-challenge yung ay, gusto mo kuhan. Oo. Hapon, Bigyan po na, kasapi ka bigyan hapon. phone sir, phone. Kaya ka video nag-release na up pa na Na, ito, sir. YouTube. Na-upload na ako. Oo, sa YouTube. Sa 62. Sika? Sa 62 na. Nasita Los, pero saan ka sugod? Mga Ha? last year po sir. Pilay monthly na sapi ni mo? Wala po sir, wala po kayo revenue. Asa sir? Sige, sige. Subscribe na lang sir, batang yung YouTube. So dito kami mga katropa. Yo, what up? Sir, pwede bang mas ko sir? Ma'am, morning ma'am. Pag mamasko may dari ma'am, gano'n yun lang. Mamasko. O, dyan rin, gibalikan niya kapon. Oh, di jackpot. Parang mo halid na eh. Bakit mo dyan, sakto, birthday po na ko bagat. Wow. Kasi bukas mga tropa, birthday ni Franco. And yan yung Nalibog, sir. munting regalo ng kanyang mama sa kanya. Sir, ano yung mga previous na sir? Wala. Camera, power bank. Powerbank? Wala tayo, paano keyboard, sir? Wala mga sa keyboard. Available lang, okay. Ara. Mas mahal, mas mahal keyboard. Nakuan, combo. Sige. 1-1 na siya. Sabi yan. Kasi, din nga. Go. Ay, imo, Kamarvin, isa mo. Saka pork Pork? sir, no? Ha? Port, ay, port Pork sa may gapon. Isa mo toppings. So, ngayon yung price. Pork, then, tulo na natin ka pork chowpan. Fried sa may pareho. Oh, fried chowpan ang pan. Then cream scope na. So yun, umorder Oh. muna sila ang Then, ang kita. isa rin walay pan, toppings. Bali pila ko, shop na siya sir. Pan. Tanan. Oh, anong tanan? Oh. With drinks tanan sir, no? Oh, Coke tanan. Okay. 596. uy. Sana. Grabe. Ano to? Ayun, ayun, ay, buong. Nang kami na today na kapagtan, tulo ka ba makawag sa ilang. Lagi, bayaran Marvin kayo si Mahmoud. Napila din yung cake. Nag-5 naman ako an dito. Balikan yung ata sa kasakiwas na lang. Grabe na. Ngayon, palit mo. Ato kami nagdudela ha. Makita na si ate sa YouTube. Naroon na ka-hear na ako na kuan. Hello. One nap later. Ay, happy birthday, ma! Walang lamig eh, kung feelings yun. Happy di kayo. Ilan na edad mo, te? 46 na kuya. Happy na birthday pa. Oo. Ikaw na birthday. Ako, ako nga birthday, na birthday pa ko. Ha? Sabi mo, Di na ba ko? Showbiz, kabalo na ako showbiz. Magyud. galit. Exclusive dapat. Uy, ikaw no? Ikaw? Ako na. Sa inyo, yung proper si order. Ito yung order. Isa ka large price. With 2. Sama mo. Victor ko. Isa ka 2-piece burger steak. Imo din. Ako ba ikaw? Ako ba? Wana ko ka na. Burger G's. Wana ko ka na namo tong Shouting. Shouting ba? beer pong. sa
Ibus butter. Ayun yun, Japon. So yun mga katropa, vlog update na natakaroon dali sa balay nila Franco and siguro pag natasay sa kalugar, then gabi na, ready na yun yung pahuway. Then before tamo Ed, mag-shoutout sa taas sa mga mga nagpa-shoutout. Shoutout kay Kaito, kay Natin, kay Teddy, kay Sven Gamer, kay Jukes, kay Adriel, kay RJ, kay Lars, kay Bertusio, and kay Jepa. Sino pa nga yun? Kay Kabi. No, basta taga Kanumbay na siya. So, shoutout sa inyo tanan. Salamat. So, umupa niya siya akong pagbalik na vlog. Medyo taas-taas yun. Tado, no? Taas ba? Shout out. Medyo bago. And shout out kay Franco. Sorry, salamat sa libre. Shout out lang. Happy birthday, Franco. Ha? Happy birthday. Kamu nito. Pangitang kamay, pangitang kamay. So, tatapusin nyo na mga tropa. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga tropa. Batang M out. Carlo out. Para